Ito yung matarik na daan dito sa Dike. Ayan, kagaya niyan. Medyo mabibiting ka talaga pag hindi mo nakabuelo, hindi ka nakabuelo dito. Magbiting ka. Ayan, kagaya niyan, no. Kailangan nakabuelo ka. Delikado. Nakalampong, kitang niya pa. Ang priority reta mumukat eh. Secondary na la retang manibat kening dala na ini Okay. at saka keni. Secondary na la rin. May ground kami, di ba? Karasket ang dulo, matraffic ka rin. Makasarayo. Naibitin yata. Naibitin niya. Hindi ako sila dito eh. Hindi po. Boss, bawal boss. Oren din ka eh. Kailangan sa kapatan lang eh. Huli. May truck. Hey master. Batala po ka rin. Apay tao nila kanyan eh.
Pero siklet po. God bless na. Apo. Kalwilakan yun din. At ang anak mo ba kaya balo tsura. Kaya balo tsura. Talumpog lang. Ayun, anak lang pruebe. Ay, kaya. Pati ano, dangala rin. Hmm. Ikip mo na yung anak mo.